po ngayon tayo gagawa ng Filipino barbecue style. Ito po, in-slice ko na yung ating karne. May pagka-frozen pa siya ng konti pero okay na yan. Ayan. May pinili ko po yung may taba-taba para hindi po mag-dry yung ating karne pag niluto. Kailangan natin ng brown sugar. Pwede po white sugar, minced garlic. Meron tayong ketchup, soy sauce, salt, lemon, and then lemon juice, and then meron itong soda. Kakailangan natin ng fresh ground black pepper, and then yung ating stick. Simulan na po natin. Kailangan natin lahat ng ingredients dito sa ating lagayan, ating garlic. Sumayin na natin yung lemon juice, soy sauce. Palagay natin dito ang ating baking soda. Nagsama ko na po yung lemon juice, baking soda, salt. Ito pa yung ating soy sauce. May laman pa ng konti. Ayan, bowls natin. Lemon juice, baking soda, at ang ating ketchup. And then, lalagyan natin ng fresh ground black pepper. Lagyan nyo po ng baking soda, soda, nagkakamali ako. Para po, pang tenderize pa yan. Pampalambot pa ng karne. Nakakatulong lumambot ng karne. At pampalasa. Yan, imimix lang po natin. And then, imamarinate natin to ng siguro 2 to 3 hours. Nasa inyo na yan. O mas maganda overnight. Mas malasa. O siya. Mas maganda po pag overnight to. Ayan. And then, tatakpan lang natin. And then, i-stock nyo po muna sa fridge. Tatakpan natin ng plastic wrap. Ayan. Ayan, balikan po natin at ating imamarinate na muna natin to and then ating lulutuin. Pero po, marinate na natin siya ng magdamag. Haluin natin. Nasa inyo po yan kung gusto nyo magdamag. Basta make sure po na marinate ng may 3 oras o mahigit pa. Ayan, simulan na po natin magtuhog. Nahugas na po ako ng kamay. Ganito lang po yung pagtutuhog. Nasa inyo po yan kung gaano kadami yung karne yung ilalagay nyo. Yung pantuhog po kasi dito sa ibang bansa iba. Maganda siya kaysa yung nasa Pinas. Makapal tsaka pare-pareho yung laki at kapal. Yung pinagbabaran po natin, huwag nyo pong itapon yan dahil yan yung pampapahid natin mamaya pag niluluto. Yan. Ayan po itsura niya. Nasa inyo po kung gaano kadami yung gusto nyo. Tuhog tayo ulit. Tsaka kung gaano kalalaking yung karne na hiniwa nyo. Kung pang negosyo, litlitan nyo. Paninda. Pero pangkain naman, lakayan nyo na kaya rin naman ang kakain.
Yan, tatapusin ko po na tuhugin yung iba at pakita ko sa inyo pag natapos. Ano po, natapos na yung ating natuhog na barbecue. And then, ito po yung sauce o yung pinagbabaran. Lalagyan po natin ng mantika. Ito po yung papampahid natin habang niluluto. And then, maglalagay po tayo ng sugar. Yan. Siguro 1 tablespoon yun. Yan. Para po habang iniihaw natin o niluluto, papahiran natin ito para mas dagdag lasa pa. Kaya wag nyo pong itatapon yung pinagmarination nyo. Yan. At ready to cook na po to at iihaw natin sa labas. Iihaw sa labas, pasensya na maingay. Dito po ako nagluluto. Ihaw o prito ng isda. Kaya natin lagyan ng ginawa nating sauce. And then ready na natin paliktarin. Pahiran natin ulit para po manuot yung lasa niya. Yan, ito na po siya. Luto na. Ito po itsura niya. Po natapos na yung ating pork barbecue Filipino style. Sana po magustuhan ninyo. Maraming salamat po.